Ing inin ni. Every time dito ko sa Davao City, I always have with me may kasama ko ngayon si Priscilla, you know. Picture. O kani nga ako ang nindot kay nga lugar. Hindi ko mag-unwind every time I'm very stressed. And you know, marami talagang stress. Ing inin ni pating nindutas ko ang swimming pool. Nga mga butitig langoy-langoy. Ing ininipting ninduta gayon. Patukungan ni kay marami akong kaganapan doon sa Manila. I'm so very stressed with all of the things I'm doing. That is the reason why I'm here. Tingnan mo naman ang asinda ko. Ing inini. Lahat ng makitaan mo dyan akin yan. Ang ganda-ganda. Pagkaganda ng Mario Joseph na. Ing inini. I'm touring everyone here. Inom bagay ko nining. I love to drink avocado. Pampawala ng pagod. Napakalami ng buhay ko. Napakasarap mabuhay dito sa mundo na ganito ang iyong makikitaan. Sa nagatuplok-tuklop ka sa imuhang cellphone and you have this avocado juice. That's really an amazing place. Tingnan mo naman. Every time na mag-uwi ako talagang I'm telling you, hindi kayo pwedeng ma-stress. Ma-stress ang lagi. Napakalami ng buhay dito. Ing inini. Therefore, I'm telling everyone that if you do have a problem, marami tayong problema, hindi maiwasan yan. Marami tayong inatubang ng mga pagsublay. That doesn't mean wala tayong pagkiramdam na maglipay-lipay. Nganit tanawa, nindot kayo. Nindot ka sa katanan. Nindot na gyud. Pa swimming pool. Napay nindot nga. Maglipot-libot kay ikaw ra isa, wait tawo. Ingani kakuan kay wait. Wala kita ko ngadto dengan heo. Nindot kayong uwain ka swimming. Ano, lisod gud ganing magkabayros o ano mo swimming ngani sa ang swimming pool. Ano yung balay na mo? Nga kung mga gurami ang gawas mo dia. Buhi ko gurami ngani. Botete, pantat. Ano yung langoy-langoyan? Ininipiting nindot na gayod.